what is up guys? Welcome na naman sa panibagong motovlog. So ngayong araw is dito naman tayo sa may Pasimbalo, Orbis, Tondo, Pangasinan. So matagal-tagal na rin tayo hindi nakapag-vlog dito. Tara, samahan nyo ako, let's go! So what's up Orbis, Tondo, Pangasinan. So kakamiss dito mag-vlog, no? So medyo mainit-init pa. Sakto, walang masyadong tao at magdo-drone shot tayo dito. So yun guys, shoutout natin mga toda dito sa may Orbis, Tondo, Pangasinan. Yun. Ano may ngaran na toda yun, sir? People's Park. Ayun, People's Park toda. Yun, shoutout. Ayun. Tagal natin hindi nakapasyal dito, kaso ating sticker eh. Anong school kayo, Dosa? Anong school kayo? Anong school po kayo? Ayun yung shoutout sa mga taga-UAS. Yun. So ano meron dyan mamaya? Para may JS Parmata, no? Ayun, dapat ano, magpapogi kayo mamaya para ano, sayo nyo yung crush nyo. Yan guys, may followers ulit tayo dito. Shoutout mga idol. Taga saan kayo, Dosa? Ano po? Malibong. Ayun. Malibong. Yun, shoutout mga idol. Ano, yes from nyo ata mamaya. Dapat ay bukas kayo. Ayun. Anong school kayo sa? Dito po, UAS. UAS din. Eh, iba yung sa inyo? UAS din. Yun, shoutout. Shoutout idol. Ay, shoutout idol. Sama ko lang sa vlog, wala akong sticker eh. Shoutout na lang idol, wala akong sticker eh. Sama ko na lang kayo. Yun, shoutout sa mga nakatamay dito sa may UAS. Yun, shoutout. Sama ko na lang kayo sa vlog ah. Yun, shoutout kay kuya, yun. Dito rin kayo sa US, no? Oh, shoutout na lang mga idol, ha? Wala akong sticker eh. Bawal lang ako next time. So, kumusta natin yung ano guys, yung tropa natin dito na mekaniko. Di ko lang saan yung pwesto nila dito. Dito ba sa kabila? Oh, busy mga gumagawa dito. Sticker balot! Ayun, shoutout sa mga mekaniko dito sa ano, Orbis. Ayun, matagal tayo hindi nakapasyal dito eh. Shoutout sa mga idol natin dito, boss. Yun, shoutout. Yun, nalagyan ata nilang neon yung tricycle. Shoutout po. Boss. Yun, si ano natin, followers natin, boss. Slay. Shoutout. Ayos lang. Matagal lang din nakapasya. Wow. So yun guys, dito tayo sa may Edkai Photoshop. So may nakita tayong tricycle dito na nagpapakabit ng neon lights yun. So may nakita tayong kakaibang busina. Akala ko wangwang kasi bawal yun, di ba? Pero tignan mo naman yung busina dito. Ayan o, sample nga boss. Sige. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. May Marites. Sabi mga Marites, dadaan yung leader nyo. Meron nga pala. Wala na ito. Bakit ka naman gagawin yun? Sira ulo ba ako? Bakit ka naman gagawin yun? Pogi. Sige na. So welcome sa Daang Luntian. Shoutout mga idol. Shoutout. Yung ngayon, naubusan tayo ng sticker na naman. Oh, shoutout na lang. Sama kayo sa vlog. So yun, shoutout natin mga nakatami dito sa may ano, Daang Luntian. Shoutout boss, yun. Kasi kuya. Yun, shoutout boss. Sa Dasma, Cavite. Ayun, shoutout ng Dasma ng Cavite. So, lahi pa ng pinanggaling mo sara. Shoutout. Ben, nagugutom ako. Parang may naamay ako dito sa baba. Parang may ako dito. Parang manapuputrip pala dito eh. Tarik natin sila guys. Yun, tamang picnic sila dito sa may bukid oh. Sana all oh. Yun oh, shoutout. Yun oh, pansit kanto no. Sarap oh. Tapos ano pa? Mangga po yan, mangga. Ay, manhaw. Yun. First bite, perfect bite. Yun oh, shoutout sila natin. Mangga, pizza. Tapos ano pa? Perfect bite. Halo-halo rin kinakain nyo. Yun. Sarap. Hindi parang burger no, unang kagat tinapay agad. Yun, shoutout kila boss yun. Kaway naman, kaway. Yun, sama kayo. Shoutout. Shoutout kay Moises Banaag, boss. Yun. Ano meron kay Moises Banaag, boss? Ingat ha. Sige. Ano yun? Hindi ako nagpa-vlog. Ha? Saan? Anong ginagawa nyo sa baba? Anong ginagawa nyo dyan? Ha? Ay, wala akong sticker, sama ko lang sa vlog ha. Shoutout. Sabi na benta nyo? Isda? Ayun. Shoutout. Hey.